So, bumili din ako ng dalawang Ascended Heroes. Ito yung isa sa mga pinaka-cost efficient na nalaman ko na way na bumili is. Most mga cancer, gusto ko lang i-update kaya naalala nyo gumawa tayo ng video tungkol dun sa scam ng MTG o ng mga cards. Siyempre, overtake ako malala, napabili na ako nito. Ito yung Lupay. Ayan, meron tayo sa pangcam. Yan. So ito yung pwede mong buksan yung ilaw. Yan. Tapos pwede mong makita yung gitna. Nagdaan-daan ako dun sa mga cards ko. Ito yung pinakamasakit na nalaman ko. Itong binili ko na Chrome Mox. So nabili ko to ng 32,000 pesos. Kasi ba't ako ganun? Hindi ko rin alam. Pero andito tayo. So tinignan ko siya. Syempre siya isa sa mga pinakamahal kong binili. Gusto ko kasi itong masterpiece na to. So ito hirap pag mga foil. Iniisip ko lagi baka mas matigas siya o iba yung hold niya. Tsaka wala na akong pakay. Kasi malalaman nyo kung ngayon titignan natin, wala na akong pake dito. Ngayon, hanap tayo ng, ito na pull ko to sa talagang set para meron tayong comparison. So itong nasa right, 60x to. Ito, 30x magnification. Nakita mo yung mga rosette. Yung rosette nitong card. Ito may parang black. May kita yun dito sa Chrome Mox. Ito yung rosette pattern na yan. Yan yung maganda. Yan yung magtamang likod. Kita mo yun sa may white. Ayun, may 3 red dots. Pero ito pa lang rosette pattern na to maganda na. Meron kasi yung mga give dito sa T. Pwede mong gawin dito sa T. Pag meron siyang yung squiggly line sa ilalim ng T, tapos may straight dito sa left, tsaka may 3 dots dun sa H, legit yung likod na yan. So last naman dito sa may deck master, yung blue. Itong dalawang linya na to, dapat yung una straight. Yung nakikita dyan, straight, tapos yung pangalawa sa yung pangalawa sa ilalim niya na parallel line, squiggly ulit. Yan ang urig. Yun yung tong sa Chrome Mox. Itong Chrome Mox na to. So isa-isayin natin. Dito muna tayo sa T. Tignan mo. Naman, ang labo, di ba? Wala yung squiggly line sa ilalim ng base ng T, tapos wala yung left side na straight yung katawan niya. Tapos sa H, wala nung 3 dots. Doon tayo sa butas, wala. Well, ito talaga di natin makikita yung red dun sa mga white. Wala kasi talaga siya. Kasi ito, yung sa deck master side naman, pareho siyang yung parallel lines, malabo, diba? Wala yung straight line tulad na kanina. Hindi halata dito sa yung sa rosettes ito. Mukha siyang pareho pag sa video. Pero pag tinignan mo siya sa talagang super lapit ng mata mo, ibang-iba talaga. So, essentially, na-scam ako dito ng 30,000 pesos. So, yep. Ayan ang nangyari pag baguhan ka. Pero okay lang naman. Minsan talaga nagkakamali ka. Kaya gusto ko lang pakita kasi para di kayo magkamali ng gano'n. Ang nakakasar pa dito, halos same price siya nung selling ng totoo. Kaya parang hindi ako kinabahan. Hindi, di ba may sasabi parang if it's too good to be true, hindi siya talaga totoo. Ito talagang bad trip to eh. Ewan ko kung bobo lang ako pero sa mata ko talaga fake yun eh. So, nakakalungkot lang yun. Marami pa ako ibang cards sa chinek. Umabot ng halos 100,000 ang fake sa akin. Siyempre, mga kinausap ko doon na ayusin daw para ibalik sa akin ng tama. Pero nakakalungkot lang yun. So, either way, dahil ako yung nagsayang ng 30k doon, naisip ko na magsayang pa ng extra na pera. So ito naman, yung Ascended Heroes, nakabili na ako ng nakakalungkot na mga pricing. Pero ito yung first time kong bumili sa sarili ko at bibili lang. Kaya nga, dalawa lang eh. Kung talaga wala akong control sa sarili ko, talagang di ko mahal ang aking investments at mga sariling responsibilidad sa buhay, bibili pa ako ng dalawa pa so 4 ang bibili. So ngayon lang, para lang matanggal yung amats ko, bumili ako nito. So yan, so buksan na natin. Let's go. Ito din daw, mayroong way na malaman din kung fake yung ba. Ito, pag ganito siya flexible, legit siya. Pag hapit na hapit siya, tapos hindi mo siya magalaw, medyo kabahan ka na. Pero ito, mukha namang legit yung nabilang ko nito. Saka na ako mag-shoutout para walang favoritism. So ko lang maging normal na, alam mo yun, nagbubukas ng mga box. So, ito yung mga chase cards niyan. Kasi ang ating go, syempre si Mega Gengar, yan, Pikachu, si Mega Dragonite, Mega Charizard, yun yung mga gusto natin ma-pull. So, ang isang booster bundle may 6 packs. Sa 6 packs, merong 10 na cards tayong pwede makuha. So, mayroon itong 60 cards overall. So, labas muna natin yan. Isa pa. Kasi kung sinusundan niyo ako sa Instagram, bumili na talaga ako ng Mega Gengar. Kasi nga, sigurista ako. Di talaga ako mahilig parang scatter gamble. Pero itong ginagawa ko parang healing inner child. Hindi healing as in heal, as in healing, as in wish. Papakita lang sa inyo ating editor, how much ang mga lumalabas at kung makakabawi tayo. Ang dami kong computation nito. Kung alam nyo lang yung sa ChatGPT ko kung ano mga pinaglalagay ko. Hopefully magkaroon tayo ng hits or god pa kasi first time ko ito gagawin sa sarili ko. Ito yung isa sa mga pinaka-cost efficient na nalaman ko na way na bumili is bumili ka ng mga bundle instead of yung mga ETBs o mga Elite Trainer boxes kasi ano daw sila, binibili mo siya para talaga doon sa box. Yung ganda nung pagkakaprint at binibenta siya ng iba ng gano'n. Ako kasi gusto ko i-pull yung packs. Okay, so gusto ko experience na to. So ngayon ko lang to sisimula. So madi-divergenize ako at ang aking wallet kasama kayo. So natin. Dati tinatanggal pa to sa likod. Pero ngayon hindi na daw. So ano lang yan, yung code. Simulan na natin. Ito, Rabut! Gible ito. Unang-una nagagawin ko kasama kayo. Gible, Fujigo Vanillite, Call for Family. Sana all may pamilya. Mowil, Cannery, Dragonair.
Ooh, Meowth. Oh my God. Foil. Paw Pocket Pilfer para mga senador natin. At ang last one, woo! Ay, di pa pala. Second to the last, Vanilluxe at Kilotru. Eh, di may isa pa pala. Sorry, first time. Oh, nangingirga ako. So, mga foil to. Tapos, last one, basic. Okay, siya yung last. Tapos basic energy pala. Pero di way para malaman ng Pokemon sa Shadow naman. Para may dagdag na rin tayong kaalaman. Eh, pwede rin yung 30x. Yung P, pag yung Shadow na yan, yung curve na yan, ay sira-sira o hindi siya smooth, fake yun. So, ito is Urig. Smooth dapat yung pagkaka-shadow ng ilalim ng P na yan. Pero di siya rosette pattern. Same lang din. Kilowattrue, magkano to? Andito ba siya sa first page? 0.77. Nice. Next pack. So may basic energy sa likod. So kailangan ko bang tanggalin yun muna? Talagay siya sa sarap. Kasi ito yung basic energy. Galarian, Linoone, Oddish, Ralts, Tadbulb. Sa Lazo, iba hindi ko na kilala. Determination ni Lily, Bayleaf, Riolu, Canary. Ganda. Diba malakas na mga trainer? Ginawa to. Okay, wala. Hops, the hell is... Sino to? Hops Trevenant. Horrifying Revenge. So, gumawa ng parang Gengar deck din eh. Ay, shit, yung mas mahina. Okay, 50 pesos. Kala ko yung 550. Pero okay na. Anything na hindi sentimo, masaya na ako. So, consider ko na to bilang isang pool. Madali lang ako pasayahin. Mga scalper lang hindi. So, ingatan natin, mali natin mag-bend. Hopefully makapagpag-grade tayo. Ay, may nabatak ako anong ginagawa ko. Foil! May something ba pag foil? Kundo. Sheesh. Drippy, Chikorita, OG. Helioptile. Night Stretcher, like ito ginagamit. Electric. Air Balloon. Yes, pan-dodge to eh. Naglalaro ako kaya di lang ako nagko-collect. Sino ba si Hop? Malakas ba to? Rotom na foil. At last, may isa pa. Ethan, 24. Ito. Okay, 56. Okay, so, dalawa na yung hops ko. Red naman ang aking energy. Yolo, Dunsparce, Buddy, Kirlia, Delcatty, Acerola, Glastria, Dostox. Nakakamiss yung matuwa ka lang sa foil eh. No? Si Hop na naman at... Wow! Shiny Shimmering Regirock. Special to. Ganda ng foil eh. Posible wala to sa first page. Wala siya. Ganda nung yung effect niya, diba? Yung may starry shimmering splendid. 50 pesos. Ito tayo sa right side muna. Ito yung paraan ko para di na kayo magsayang ng pera. Ako na lang magsasayang, ha? Gamitin niyo sa mas importanteng bagay. Basic, hindi siya foil. Clefairy! Zigzagoon. Ito naalala ko pati. Ito yung pinagpupulot ko lagi ng mga candy sa game. Carcol, Snorant, Golduck. Okay to ha. Bosses Orders, Charmeleon, Vanillish. Golden. Wait lang. May foil ako kanina. Rayquaza. Ngayon ako nakita na Rayquaza ngayon. Ngayon ako nakapull ng Rayquaza. Ever. Buhay ko. 50 pesos. Yes! Mga 200 na atin nababawi. So minsan may extra lang na foil. So ito ay sinasanay ko pa sarili ko doon sa rarity. So may isa siyang star. Ito yung rare. Okay. So maubos na natin isang box. Psychic. Gusto ko gawa ng Psychic. Slugma, Onyard, Murkrow, Togepi, Dugtrio, Timra, Raichu, Hypnotizer, Delcatty, Tapu Koko, di ko alam. Kakagamit ko lang ito sa game! Hindi laro ko! Patay ka sa akin dyan. 900! Mega Charizard! Yes! Mega Charizard EX. Siguro naman kasama siya dito. Wow! Number 22? Yes! $9. Let's go. 500! 500 po. Tiyan. Bigay ko na lang dito. Ang huling lalagyan nito yung lecheng mox eh. Ngayon, ito na lang. At ikaw, totoo. Itong highest natin na pool ngayon, 500 pesos. Hindi na ako malungkot. So, technically ngayon, naka 700 pesos tayo. Di pa tayo bawi. Layo pa. So, magiging sila bakit ibang tao binibenta na lang yung mga boxes. Kasi kung magpo-pull ka, umaasa ka na. Odds are against you. Sobrang baba talaga. Kuryente, Meralco, Rotom, Epig, Pancham, Puchiena, Goldluck, Erika's Gloom, Ops. Clefable. Ilang Hops Trevenant ba makukuha ko? Kamukha ko na siya. 8 of the 12. Ano ba nito? Ano ba binibigay nito? Points? Like scan? Ano nakuha mo dito? Digital booster pa ako. Gamitin nyo lang. Hindi siya foil. Boo. Epic. Gengar! Come on! Masa ako. Kahit Pikachu na lang kasi may Gengar na ako. Masaya na. Ultra... maganda to. Malakas mag-tutor sa Pokemon. Napansin ko lang. Gawa na nga akong deck. Ano ba meron kay Golduck? Tsaka
Ooh, illustration rare. Okay. So ito yung full art na ba tawag dito? Ooh, 500 na naman. Let's go. 1,000 na. Diba? Okay, na-spoil ko sarili ko. So galing muna natin yan. Tad bulb. Ooh, may isa pa sa likod. Nice. Lagay muna natin sa loob yan. Dahan-dahan. Ganda. Hanggang dito na lang pa makukuha natin. So, yep. Continue. Ito. Tad bulb. Groudon. Okay. Groudon. Bahala ka sa buhay mo. Ito yung yung gambler's fallacy. Kala mo dahil hindi ka nakakuha ng mga pull, pagbibigyan ka ng mundo na makakuha ng magandang pull. Hindi ganun. Ito yung gusto ko way ng pagtanggal kasi safe siya. Ikaw, Ultra Ball. Numel. Tingnan mo rin. Is Javos, Boss Order. Hindi na nakita. Uy, Solrock. Carmeleon. Makakompleto na Snorunt na foil. Ooh, Koalosal. Zero to. Walay. Ito pa, sasayangin natin biniling pera. Naway napapakain natin ang pamilya ng mga scalper. Digital. Scan. Energy. Numel. Tingnan mo rin. At parehong okay, diba? Si Cascoon. Cramorant. Boss's Orders. Bago to. Ram. Larry. Luna to. Ito yung kakombo ni Solrock. Walay. Itong rason. Kaya huwag kayong magsisibili na mga ganito. Tignan nyo naman yung pull rate ko. 1,000 pa lang. Wala pa akong 10% sa presyo binayad ko dito. Oy, foil! Pag ba foil yung nakuha mong isa sa mga energy cards, may higher chance ka na makapull ng mas maganda. Score Bunny, Surfer, ba't yung items? Gnome, Air Balloon, Larry, Clefable. Tingnan mo rin. Wormpole. Come on! Oh! Mewtwo! Let's go! Team Rockets EX. Ayun, 500 na naman to, ano? Nakikita ko na yun. Sayang, kala ko ito. Kala ko isa Mewtwo. Kahit yung isa pa Mewtwo, please. Okay, 50 pesos. Tapos bakit mas mataas to isa dito? 500 to, mas kilala si Mewtwo. So, malakas may lava burst niya. 132.80. Fine. Last one. Ito na. Ito na ba? Ito na ba yung tawag nilang last pack luck? Kung kailangan pa bumili. Kung kulang pa binibigay natin sa kanila. Ito na. Ito na dito si Mega Gengar. Calling it. Para para sa inyo na to. Dito. Mega Gengar to. Okay. Basic Energy. Score Bunny. Surfers. Parang pareho lang. Scraggy. Airballs. Larry. May kwasa ulit. Okay. So, dalawang Rayquaza. So, ang best pull natin ngayon. Yan na. Itong dalawa nating pinakamaganda na pull. Boom! At dahil basura yung mga pulls na yun at feeling ko na reseal lang siya, bumili ako ng sealed na Ascended Heroes. Okay. Ito na. Sinisimula na ako yung nalulungkot na sa mga nagaganap. Pero, para mabawasan yung mga scalper, nabibilan niyo ako na lang. Sige na, ako na. Kawawa dito. So, buksan na natin. Doble to sa binayaran ko. So, chinek ko ulit. Tama naman yung seal. Ito yung mga pinaka hindi efficient na i-pull kasi binibili talaga to for the box. So, Dragonite. Well, Mega. So, meron tong, I think, dice. Yung player's guide. Marunong na ako niyan. Ascended Heroes. Parang invincible. Wow! Ay, ako bumili nito. So, meron siyang 9 packs. Yung coin. Ganda ng coin. Pang flip coin to, pwede sa aking MTG. May sleeves. Promo card. Ooh, Zekrom. Ito nito si Mega Gengar. Yung mga basic energy sa makagawa ka na ng deck dito. And syempre, yung 9 packs natin and the dice. Ang ganda ng mga dice. Buksan muna natin to. Ito ata lahat ng mga chase, tama? Ooh, ano to? Pangharang. Okay, let's go. Simulan na natin ang kalokohan na to. Ito na naman tayo. Simulan na ang bighati. Kuloy na natin ang shampa na kailangan natin dito sa hayop na to. Pag ito una, Mega Gengar, titigil ko na to video. So, yan na. So, yan. Scan nyo na. Energy. Basic Energy. Night Stretcher. Pumalahari. Zigzagoon. Okay. Concordian. Okay. Dag Trio. Darmanita. Pechor. Ignite. Last what? Spidops. The fuck is a Spidops? Okay. Fail. Ay pa. May 8 pa tayo. Man, kala ko may difference pa nagpo-pull ka ng mga Elite Trainer box versus scan. Sabi nyo scan ko versus sa mga booster bundles. Gible. Wormpole. Raboot. Sneasel, Fighting Go. Maganda to sa Fighting Go. Glastrier, Raichu. Bago to. Glass Trump. You can use this card only if you have any Terra Pokemon in play. Anong Terra? Ano yung isang Terra Pokemon? That's your basic energy, okay? Dragonair. Angas. At panguli. Walang kwenta. Next. Ito pala ang feeling magsugal. Kaya di ako mahilig magsugal eh. Scan nyo na.
Green, Body Puffin, Dogma, Ponyard, Electric, Air Balloon, Cramorant. Uy! I think ito yung legit trio at pakulit. Wow! Pikachu! Ay, oh shit! King Gambit. Okay, wala rin kwenta. Ganda itong Team Rocket's Dog Trio. Ganda nung art. Oh! 40! Ang pinakamalaki. Lagi nilagpasan pa natin. Pero ang Pikachu, ito pinakamaganda natin pool ngayon. Kagi 1,000 agad. Oh yes! I mean, sa sobrang hindi ako umaasa, wala akong naka-ready ng mga penny sleeves. Pikachu. Ito yung hinahanap ko Pikachu pero sige, okay na ako sa $1. 50 pesos Pikachu. Okay. We take the wins. Masaya na ako dito. Meron tayong isang Dog Trio. Ito na. Baka natin. Ito yung way para maluba ko ng onte. Medyo dry na ako Ay nako, ito Mega Gengar to. Makukompleto na natin. Meron pa tayo isa. Sige, pagsamahin muna natin. Ayan, yung mga foil, yung may ibang pool. Ito ang aking strongest pool ngayon. Strongest pool of today. So itong dalawang to, equal nito. 1,000 siya. At least yung mga foil na tayo. Pinyo lang tayo. Murkrow, Togepi, Robin ka na. Rabot, Golduck. Well, alam ko na to. Kumala, Meditite. Pechero. Bago to. Third. Meron pa tayong sais. Baka may mali dun sa pag-cut ko. May mga ritual nito mga plastic. Mega Gengar, sige na. O kahit Pikachu na lang kasi meron na ako. Leche, Phantom, Robin, Charjabug, Vanillite, Dragonair, Silcoon, Scorbunny. Isa ba? Gusto ko itong Scorbunny. Hindi yung isang Scorbunny mas maganda. Sayang. Baka magde-deck building na lang ako isa mag-collect. I think mas malakas pa ako dun. Evil, Vanillite, Komala, Dreepy, Strava, and PP up. Gusto ko naging ma-PP up, please. Team Rocket's Tarantula. Budew! Malakas na ito si Budew! Spectre. Ay, okay. Siya na pala. Budew. Hindi yung magandang Budew. Hindi yung full. Yung common yung nakuha natin. Dapat yung illustration rare. Yung gold ang kailangan yung normal illustration rare. Tatlo pa. Oh my god. Welcome sa Pokemon. Kaya wag na kayo magpupool. Wag na kayo bibili ng mga ganito. Sayang sa pera. Nakabot na ako ng 20k sa mga to. Saya. Kailangan ko kahit yung foil lang na energy. Dreepy. Parang kapal nito. Kapal ng hawak ko. Salandit. Chikorita. Oh my god. Alala ko pa. Mystery Garden. Family Scar Energy 5 to draw cards. Ganda naman ito. Psychic. Malakas to Gusto ko to Weevil, Obstagoon, Galarian, Pignite, Lechonk, Holyaptile. Kaya pala makapal ang mukha. Oh shit, Cinder Ace? Bakit ang ganda? Ang ganda niya pero 50 pesos lang to. Ganda. Kukunin ko to kahit hindi siya bahala kayo. Ngayon lang ako nasasanay tignan yung mga rarities Dati kasi ang basehan ko lang is gusto ko itsura So hindi na nga pala ganun ang Pokemon. Gusto ko sana ng Psychic na foil. Chikorits, Helioptile, Night Stretcher, Clefairy, Clefable. Okay, Evolve agad. Nightina, Nightmine, Medicham. Crocanut, tangina mo! Entei. At last one, syempre, ang magdi-disappoint sa ating lahat. Pero, I mean, laging 1,000 ang parang balik sa akin Napansin ko lang Kung hindi man dalawang card na 500, isang card na 1,000. Isang ganun talaga ang buhay. Yun ba yun? Yun ba yung point pag makapal? Di siya foil. Zigzagoon, Carkol, Snoran. Sige na, aboy mo ako na isang maganda. Para maganda ang uwi ni nanay. Team Rocket Energy, Bayleaf, Scorbunny. Glass Tail sa last one. Ay, buhay. Okay, sige. Saya. At least nakuha ko to. Ito natin yung pinakamataas ko na bunot, 1,000. So, 2,000 nakuha ko sa 20 mil. So, 10% return. Kaya magbigay lang kayo ng mga super chat niya para mabawi natin. Parang dito na natin dalhin yung dopamine. Pero salamat sa pag-nood. At least alam nyo na kung bakit huwag kayo mag-pool. Manood na lang kayo ng mga ganito. Kami na lang magsayang ng pera. Pero gamit ko itong flip coin na ito. Message nyo ako. Meron kayo mga kilalang umu-order sa online or mga pre-order. Lalo na sa 30th celebration. Please, message nyo ako sa Instagram or sa FB page. Kailangan ko ng maaasahan. Okay, so yun lang. So, kung siya pa mga ito, post ko ba ito sa PaoLUL Gaming na lang yung mga future or gusto nyo dito kayo sa main channel i-upload. So, sana nagustuhan nyo yun. PaoLUL Pokemon, nagsayang ng pera para hindi na kayo magsayang at hindi na kayo bumili scalper na mamaalam.